Welcome back to my channel. I'm Corel. So today is August 28. It's Saturday and naisipan kong mag-vlog. Like random lang, parang sabi ko gusto kong mag-vlog. So this one is going to be a random weekend in my life, random day in my life. So hindi ko pa rin talaga alam kung ano bang ipapakita ko sa inyo with today's vlog, but I decided na I just wanted to do a raw vlog. I mean, mag-edit pa din ako and all, but I just want to show you kung ano yung ginagawa ko during the weekends, during my days off na wala akong pasok. It's currently 10:45 and halos kakabangon ko lang, guys. Just woke up. So ngayon nagko-coffee lang ako, guys. So this is just black coffee with equal the sugar. And I just did some household chores, like nagsampay ng laba and nagluto na ako ng rice para later magluluto na lang ako ng ulam. Hi guys, so it's almost 2 p.m. na and kakatapos ko lang nagluto, so ngayon pa lang ako kakain kasi kanina nag-video call ako with my family, so medyo matagal, daming chika, ganyan. So kakatapos ko lang nagluto and sobrang happy ko with my brunch na nagawa, kaya I'll show you guys. I will be eating this bacon silog. So meron ako dito bacon, egg, and then rice. Hindi na ako nagsinangag kasi tinatamad na akong magluto, but yeah, kain. So, hi guys, it's 4 p.m. already and nakaayos ako kasi nag-message bigla yung friend ko. Susunduin daw niya ako here and pupunta daw kami sa Lipa. So, since marupok si atin yung girl, ayan, sumama tayo agad. But yeah, so palabas ako ngayon and kakatapos ko lang nag-ready. So, I'll show you a quick fit check. So, naka-white polo lang ako na medyo long sleeves. Tapos, naka-shorts lang ako to balance out para at least hindi naman masyadong formal yung itsura ko with this long sleeves. And then, gamit ko lang yung Guess bag ko na backpack na two-way. Tapos, baka mag-shoes na lang ako or doll shoes. Hi guys! It's 8 p.m. already and pauwi na kami. I'm with Joko again. Yeah. Hello. Comment down below if gusto nyo kaming makita in another vlog or a challenge. Yes, let's go. Okay, bye! Good morning guys! So it's the next day already. It's 12 p.m. na and magluluto pa lang ako ng lunch. Kanina pa ako gising pero ngayon lang ako bumangon talaga. So yun, late lunch na naman tayo today. So, here's our lunch, guys. Iihaw ko lang tong liempo and then, yeah. Hi guys! So, it's September 1 today and it's currently 7:30 na in the evening. So, kakauwi ko lang galing sa office, guys. Kaya excuse kung ganito itsura ko, hagarda versus sa atin yung girl kasi more than 8 hours tayong nagtatrabaho. So, ayan, medyo haggard. So, sorry din kung may maingay, guys, kasi naglalaba din ako right now and kakasalang ko lang nung mga for laundry ko sa washing machine. So, sorry guys if sobrang layo nung gap between the last day vlog tapos today. Medyo naging super busy lang talaga sa work and hindi ko naharap na makapag-vlog and makapag-upload actually ng new vlog this week. But I decided to vlog tonight kasi gusto kong ipakita sa inyo like kung ano ba yung life ko, normal life ko na as in yung galing ako sa work, tapos may mga gagawin pa ako dito sa house, kung ano yung mga ginagawa ko pa after an 8-hour shift, ganyan. So gusto ko lang siyang i-vlog, gusto ko lang siyang ipakita sa inyo. So ang agenda ko tonight is mag-dinner, then mag-wash or mag-hang ng laundry after that. So nilabad ko na kasi yung mga bedsheet and towels ko. So I do that every end of the month, kaya ayan, nasaktuhan.
And then later, siguro i-haul ko sa inyo yung mga nabili ko from Uniqlo. And then, siguro mag-edit din ako ng vlog later. So, yun yung plans ko for tonight. Medyo madami, 8 p.m. na. Tapos, I need to sleep at around 9, maximum 10 p.m. para magising ako tomorrow kasi morning shift ulit ako. So, 6 a.m. yun and I have to be up by 4 a.m. to get ready. Kasi nga, 5 a.m. yung shuttle ko. So, ayun, parang random lang. Gusto kong ikwento sa inyo. Like, ano talaga yung nangyayari on a daily basis. And, yep. So, tonight, samahan nyo akong ma-stress at maghabol ng mga gawaing bahay, gawaing channel. Good afternoon, guys. So it's Saturday today. It's September 4 and it's currently 4:30 in the afternoon and halos kakauwi ko lang from office and naligo lang din ako right after or pagkadating ko dito sa bahay. And I'm so sorry, guys, if ngayon ko na lang natuloy itong daily vlogs natin. Sobrang busy ko talaga the past days. Meron akong mga few days na may vlogs pero ayun, hindi ko nagawa yung mga sinabi kong gagawin ko. So since it's a weekend, I decided na mag-early out na rin ako sa office para at least ma-maximize ko naman yung weekend. Medyo magkaroon ako ng time for myself, for the channel, for the household chores, ganyan. So umuwi akong maaga and hopefully, masulit ko siya, ma-maximize ko yung 1.5 days left ko of the weekend. So, grabe guys, sobrang init ngayon. As in, kakaligo ko lang, pero pawis na agad si ate nyo girl. Ganun. So, ayan. So, baka siguro magme-merienda na lang din muna ako while watching some vlogs. And then, later, gagawin ko na guys, promise, yung haul na sinasabi ko. So, it's going to be my Uniqlo purchases haul. And then, some of my pasulubongs from Australia. So, hindi ko din kasi siya na-unbox lahat during yung last vlog ko about the Balikbayan box. So, I will share with you guys today kung ano yung mga iba pang mga nakuha ko. Hey guys, so it's 5 p.m. already and finally matutuloy na rin yung ating haul. So I have here yung mga recent Uniqlo purchases ko and then down here sa tabi ko naman is yung mga pasulubong from the Balikbayan box na until now guys, hindi ko pa rin na-unbox. For this afternoon guys, magkakaroon lang tayo ng mini haul of all of these things. So ayun lang guys, I hope hindi kayo nababother sa boses ko. Ako, I am bothered but sabi ko, I need to vlog, I need to film this for you guys. Kaya I hope na hindi kayo nababother. Medyo paus talaga ako kasi alam niyo na yung work ko sa planta, talagang sigawan kami forever, ganyan. So, napaus na naman si ate niyo girl. Recently guys, na-discover ko na meron palang Uniqlo sa SM Lipa and sobrang lapit lang kasi nun sa akin. The first one that I have here guys is just a loungewear set. So, sleeveless lang siya na beige yung color with na medyo ribbed yung style and sobrang ganda ng fabric guys. Tapos, it comes with the shorts na hindi na ribbed, pero sobrang comfy nung tela niya. So, meron lang siyang tali dyan. It's garterized. And then, meron siyang pocket here. And then, the next top that I got is this off-shoulder na navy blue yung color. So, ganito lang yung style niya, guys. But what I liked about this one is sobrang nipis niya, guys. So, perfect siya for the Philippine weather. This is actually a good deal, guys. Kasi nung binili ko to, ang price niya is 290 pesos. Pero nung check out ko siya, guys, 190 pesos na lang. So, ayun, merong bonggang sale sa Uniqlo nung nagpunta ako. Kaya, ayan, ang dami kong nabutol. And then, I got another top na black naman. So, ito, ganito lang siya, as in basic top lang. But ang kakaiba kasi dito, guys, it's dry fit. Iba yung material na, it's not cotton. So, kapag mainit or kapag meron akong mga activities na medyo physical, ganyan, I can wear this top. So, this one, I got it in the size small. So, ito actually, this is from the men's section. But again, alam niyo naman ako, mahilig ako sa mga loose clothes. So, doon ako tumingin and then I got the size small. And then, second to the last top, guys. So, ito siya, guys. It's just a blouse na medyo 3/4 yung sleeves. And then last but not the least guys, ito yung favorite ko from this Uniqlo haul, as in parang nung nakita ko to sa mobile app, gusto ko na siyang bilhin kaso nag-sold out. Tapos nung biglang pagpunta ko dun sa store guys, meron pa siya and naka-sale. So syempre hindi ko na pinakawalan yung binili ko na. This is what I'm talking about guys. Bumili ako ng Animal Crossing New Horizons na t-shirt and ganyan lang siya. Sobrang cute. It's just plain white
But meron siya ditong embroidered style of rose. Tapos, the best part is, ang cute ng likod niya. Oh, diba? Meron siyang malaking print dyan of how to grow a rose sa Animal Crossing. So, if you guys didn't know, it's a Nintendo Switch game. And yun yung first game ko. Sobrang cute, guys. I'm so excited to wear this na. Tapos, meron pa pala siyang side detail here na nakalagay how to make golden roses. There. So, that's basically it for my Uniqlo haul. So, now, let's proceed naman din sa mga pasulubong ng sister ko for me from Australia, dun sa pinadala niyang balikbayan box. So, medyo marami-rami to guys, but hindi na ito yung lahat. Marami siyang pinadala, but ito na lang yung mga hindi ko na-unbox. Kaya ito na lang yung mapapakita ko sa inyo guys. I'm so sorry. First one that I have here is shoes from Cotton On. So, ganito lang itsura niya guys. It's just color beige with shoelace na white and medyo high platform. Ating tawag sa ganito. Again guys, sobrang thankful ko sa sister ko. Ang dami niyang pinadala. Like as in, nung dumating yung balikbayan box dito sa bahay, akala mo Pasko girls. Punong-puno ng food, ng clothes, ng chocolates, especially Tim Tams, and yung mga ganitong gifts from my sister. So, sobrang bongga talaga. Thank you so much, ate. And next one that I have here is this sandals from Crocs. So, ganito lang siya guys. Block. And matchy-matchy kami ng sister ko dito. Anyway guys, if hindi nyo pa napapanood yung vlog ko about unboxing the balikbayan box, I will link it down below also. And up here, if hindi nyo pa napapanood, go watch it guys. Sobrang tuwang-tawa ko nung araw na yun. You should watch it. Now, moving on to this box na pinadala ng sister ko. So, nakalagay siya dito sa isang Nike box. Ganyan siya guys. But it's not shoes. Inside, halo-halo siya. The first one na meron tayo dito guys is the Dove Exfoliating Beauty Cream Bar. So, yung ganyan siya. Ang bango! Taray. And as I mentioned dun sa vlog ng Balikbayan Box, meron talaga siyang mga names. Ganyan, nilagyan talaga ng sister ko ng mga labels para hindi kami mag-agawan. Meron akong dalawang simple na cleansing facial wipes. So, ganito siya guys. So, ito guys, ginagamit ko siya usually pag nag-travel ako or kapag nag-makeup ako ng heavy tapos tinatamad akong gumamit ng makeup cleanser. Ito guys, ito yung ginagamit ko, mga makeup wipes. Now, moving on to body care, we have your Cetaphil Gentle Skin Cleanser for face and body. So, ganito siya guys, ang laki niya. It's 500 ml and sobrang lakas makabalikbayan talaga, di ba? Usually, hindi ko alam sa mga napapanood nating mga Filipino movies or maybe sa mga experiences nyo with your relatives from abroad. Pag nagpapadala talaga sila ng mga box, guys, di ba? Hindi mawawala yung mga ganito, tas mga big sizes. Like yung sinasabi nga namin sa family namin kasi hindi namin siya maturid or hindi namin siya ma-afford pag dito na like bumili kami ng mga malalaki. So, yung sister ko, alam niya na weakness ko yun, weakness yun ng nanay ko. Kaya, ayan, nagpapadala siya ng mga malalaking mga products. More for body care, we have here the Nivea Express Hydration Lotion. Tapos, ito siya guys. So, ayan, malaki ulit siya. It's 400 ml. It's for normal to dry skin. Now, moving on to hair care, we have here 3 products. Taray talaga ng kapatid ko, no? So, meron ako ditong L'Oreal Elvive Color Protect na purple shampoo. So, ito siya guys. And binili talaga ako ng sister ko kasi nagre-reklamo ako sa kanya before nung una akong nagpa-color ng hair na wala akong mahanap na purple shampoo dito sa Pilipinas na okay or either sold out siya or hindi ako ganun ka-convince. So, ayan, nung nagpadala siya, binila na rin niya ako ng L'Oreal. And then, ito guys, ito yung tuwang-tawa ako for my hair care products. Gusto ko nga i-try yung herbal essences na hair care products. But again, being an Ilocana and Kuripot, hindi ko siya maturid or hindi ko siya ma-afford. So, ayun. Una ko kasing na-try ito nung nagpunta ako sa sister ko sa Australia and nagustuhan ko talaga siya. So, ngayon, guys, pinadala niya ako ng ganito kalalaki. Sobrang nakakatawa. So, meron ako ditong herbal essences, BioRenew, Argan Oil Repair, na shampoo and conditioner na both 600 ml. And then, let's move on to perfumes. So, alam niyo naman yan guys from my online shop. Hindi ko palalampasin ng any Australian balikbayan box or any pagpasyal sa Australia na hindi nagbumibili or nagpapabili ng perfume. So, I'm super happy that finally nakabili na ulit ako. Nakapag-restock ako on my favorite, which is the Clinique Happy na perfume spray for women. So, this one, it's 50 ml. And then, nagpabili din ako nito guys, with Elizabeth Arden na green tea scent spray because I wanted to try it. Shop ko guys, yung shop.rel. If you guys didn't know, please do follow me if gusto nyo or check it out. So, dun sa shop ko, ito yung bestseller ko na perfume. And nakaka
nakakatawa, bestseller ko siya pero hindi ko pa siya na-try ever. And then last but not the least, from this care package, meron ako ditong mga for gadgets, specifically for my phone. So I have here 3 iPhone cases. And ganito lang yung itsura niya, guys. So, first one is parang animal print na leopard kineme na color pink. Then I also have here a black na parang graphic art na case. And this one, guys, sobrang excited ako to use this one because it's glow in the dark. That is it, guys, for this haul. I hope na nag-enjoy kayo for this another week in my life or days in my life vlog. And of course, if you do like this video, please give it a thumbs up, comment down below, and if hindi ka pa nakasubscribe, please do click the subscribe button down below. And I'll see you in the next vlog. Bye!